Sagudayan nga ron ti surat, pagkasalitaan ni Diego nga napauloan napateg kadipay laeng. Sagudayan nga ron ti surat. Dear Manong Nemi, naitugkel kon kenesinjakon dagiti talo a kandela iti sakaanan ti tanem Manong Nemi. Dedi babae nga patpateg kulaunay. Nga dak manen ti Campo Santo. Iti sakaanan ti tanem dedi Cora. Tapno bisitahe. Manipod iti pisina, nagtarusak dito Campo Santo. Kalpasan nga nakagata nga, iti sabsabong, kandela, yang parabaw kon, iti po rabaw ti pansyon, dagiti sabong. Ken intugkel kon, na sinindyan, dagiti talo kandela. Ken mangrugi manen, Manong Nemi agted-ted, dagiti luwak. Mangrugi manen nga mariknak ti sakit saem. Ti kaadu dagiti naskin kuman nga mapukaw diti lubong. Ti kaadu dagiti naskin kuman nga matay diti lubong. Apay nga ti asawak. Ano ti basol na? Idinto ta nakasaysayat nga asawa, nakasaysayat nga ina, nakasaysayat nga tao. Amo na tagbuting iti Diyos. Di ba, apay nga naskin nga masapa nga pumanaw. Apay nga panahon na. Apay nga panahon na kaming agama. Apay nga sangin sa lakad ni Apo Diyos. Impagpakaasik met ini, jak pulos nagsarday nga nagpagpakaasi di Diyos. Nga ispahalin na kuma, ti asawak ni Cora. E mapay nga sandak ka pinaggan ti Diyos. Apay nga sana pinaglaing. Apay nga sana pinukaw ti kanser nga sakit na. Apay nga saan nga nangaramid ti milagro. Tapno manayon kumapit ti bihag ni Cora. Tapno adda kumapay laing iti sidong ko. Nga adda nga sang petak manipod ti bisida nga magsabad kaniyak. Nga kainarakop ko. Kainakik ko. Mangluto. Iti pamigat, pangaldaw kan pangrabian mi. Mangasikaso iti anak ko. Mangasikaso kanya. Agtagibalay. Apay awanin. Cora. Apay nga pinanawanak. Awan pulos. Tibarik na akong nga nagsaksi po dawagan. Apay, minanawan na. Apay. Agan anong ugak to Manong Nemi. No payamok nga do di kiti makagit-kita kaniya. Tatikas na nga oras iti malam iti Campo Santo kat saan lang ang sisyak di iti umayag sa rungkar. At anto di kiti madlaw ko nga lumabas-labas iti asideg ko. Iti sikikak, iti sangwanak, iti likuda. Yung saan kong imbain, Manong Nemi, tilangak, nga gan anugog, nga agsangsangit, iti likudan nga may saak nga lalaki. Inemen nga bulan. Sipod pimusay ni Cora. Yung kasto'y matlatan di mapaspasamak kaniyak. Makapagtaran pa yan ti panagtrabaho. Tadadag iti gondaho ay ngagkamaliak, ngagbidutak. Ngaysubsubli ni boss, lagi ti aramid ko nga report.
Kaya doon di kiti maliuliwayak. Adun di kiti mabaybayak manon nemi. Nasindyanan di kiti silaw iti kampusando. Nasken nga gawid akon manong. Pinunasak dagiti luwak. Pinunasak ti ropa. Napang kon tinurong tinakaiparking ang tikotset ket agawid akon manong. Awang pa'y tinakasindi nga silaw. No pa'y nakalukat ti gate. Insarek ko ti kotsek manong. Sa ako sinublia ang alapanindrakap ti gate. Napanangatan ni J.R. ang anak ko. Saan nga tapay si Mangpet? Manipod iti eskwela? Iti kasto nga oras? Apay nga awan dito balay. No, nasindyan kumandag iti silaw. Sininjak ti silaw manunemi iti sango. Ket naranyagan manunemi ti harding. May isa lang ti switch. Nagsilawan di iti silaw iti harding. Kastamat tan iti gate. Inwaras ko ti panagkita kiti harding. Nabaybayan pa yan manong. Nga da ito yung harding. Iti sangot ti balay, ti may sapay idi pakaringguran ni Kura, nga as-as si kaswan. Damno adada nga napimpintas nga buyaen, ti impatakder mi nga balay. Ti bukod mi nga balay. Inarak ti tulbek manunemi, ket tinulbekak ti main door, kinarawak ti switch ti silaw, iti salas. Nakalidlidayan nga balay. Awan ti sumapat kanyan. Awan ti madanon ko. Dati pa ti anak ko manunemi ket awan. Napanak namles, napanak iti kusina, manunemi tapno agluto. Didiloktak ti ref, at dati pangted kong arak. Inruar ko. Nakalak ti baso, ti maugak, iminoma. Malinlinayan tin na po'y. Yung maumat, ti panggap ko, nagluto ti isdaen. Nagluto hakidi ti pulutan ko, manunemi kidin tuloy ko ti minom. Napanang nga na ti anak ko. Inaalak ti cellphone ko, indayal ko manunemi ti number na ngam unattended. So di nung matatayan na, tinawagak ni mama. Hello, ma? Dilay may dita ni JR. So, mat. Sabi sa pulam di anak mo di kasto nga oras. Saan ka di nga rumay nga data balayo? Nalado ka siguro nga si Mangpet. Gatgapot na diya ka na oray, pimanaw, rimuar. Siguro. Yan ang siguro. Di kahit ko sa hunma. Naladaw ako si Mangpet kabutat. Napangkamanin sa di kampusanto. Ijamanin nga sinang sangitam ti asawam. Gusto nga naladaw ka nga dimteng dita. Kadgabot saan na ka maorat anak mo, pimanaw. Ayan nagawal dita. Kadimat imay dito balay. Ay na aya. Diego. Inemin nga bulan sibot pimusay ti asawam. Di ka di pala makabubuan. Di malakyang ka. Kas kala nakarkaro ka pa yung babae nga saan nga makamubuan. Mabaybayan pa yan ti anak mo. Baka mabaybayan pa yan ti bagim. Dito ano, mabaybayan ti trabaho. Ikat ka ti trabaho. Di yung amin ti marikrik mama. Jesus apoy. Ta idi tirik nam idi, irik nam palayta. Di ka lang makabagwan. Recovered. Ma'am Diego, may isang kinatakrot
ti saan mo nga panakaawat ti kinapudno. Nga awanin ti asawam. Ano pa ti mabali mo or anat araramidem, mamon mapapasubli pa eh. Ti aramidem kendi, iwaksak mo deta nga ladingit, sumapul kan ti sabali. Deta solusyon na. Iba't patay ko ni Cora. Iso lang ti babaeng iba't patay ko, mama. Kaya sa ko pangawat ita. Napatig ka di pa'y laeng, keng ka, tinalpasin ka na tay. Nakasim-simple, Diego. Nakasim-simple. Napatig ka di pa'y laeng. Awan ti sa bali kapat gano saan isuna. Uray na tayen? Ururayin na. Daw nagto isuna. Loko. Tadi aja ka nila nga asawang tinapateg. Sigan, mama. Bye. Di mo lang nga siguro at kaya't tibaugtan mo na mapagsawaan manin. So nga, sigan, mama. Bye. Well, sige, bye. Tinawagak manong nemi ni Maanong Arman. Di ka kay sunang kapsat ko. Kapatpada ka mga lalaki. Hello, Diego. Manong salang na isasaong dita ni RJ. Adan to eh. Madamada nga gas assignment nga kasinsin. Diyan kami mo contact sa cellphone na. Babayam natin at tumalpas di panag-assignment na pag-awid ito. Kasi lakayat ng sakit, maturog dito eh. At dahil nalanakit, pungan kinulas na. Sige manong, pimpinas pa yun, dito nga maturugan. Hanggang kas na tinamnamaik ng bagam ko, Diego. Tinamnamaik kat agawid, taad na kaduam. Tadi damit lang maturog ti anak mo. Kaslasan pa kaya nga napatagking ka ti anak mo. Di kahit kung sawin manong, tapno saan nga madisturbo pa nga agawid. Yan tangi, adamatin ulos kinpungan na ako na. Kaya sinong artikad doon din na? Timanin arak. Aging ka mabarbartek kan tumanen, at ka makapagplaster nga maturog ita silad mo. Idumog mo tulad tayong talamisaan. Ay na, Diego, kaskala di lalaki. Papada kay kini, mama. Nagpadpada kami, ah. Nga mga magbagaking ka. Nga mga bababalaw iti kasta nga raramidem. Mabaybayam ti bagim. Mabaybayam ti anak mo. Baka mabaybayam tumit ti trabahom. Kasano may kat trabahom. Kapay, da ka dilaing nga kurang asawang tinamatag? Kahit saan nga napatag kang kat anak mo? Sel kung titawag manong. Awalat na siya at nga mangig ko. Di man ang tinam na mayok ko mga mangig kadakwada. Nusa nga kasta. Panang babalaw da kanyak. Gapati kasti nga raramidag. Nga saan na ka makapag-recover. Ajak pulos. May wagsak tila dingit. Di sakit. Di kawa din ti asawak. Ti mauga kiti arak, nakaadalam ti taong ko, namimpinsan nga ininom ko. Gusto ni Manong, baka madamdama, idumog kung tutulamisahan dito ekton nga maturog. Makariyak tulahingin ito no. Agbaring kwasak manin nga, mapanagdigos, agrobwat nga mapantibisina. Talagang mabaybayak pa yan ti anak ko. Manong nimi. Grade 4 nan. Nabayagan nga sangkam nga nagsarita, nabayagan nga sangkam nga naglanglang anangan. Nabayagan nga, Jack, dinamag no, kumusta ti panagbasa na. Amay agastoy. Amay agastoy.
Aping sana ka makaiwaksi. Aping kura, aping nga pinanawan na kami. Apay kami nga pinanawan na, kura. Kadagpeso manong nami makariingak at dahat na nakatugaw nga nakadug, naka, nagpunganak pa yun manong nami tinagyanan ti pulutan ko'y drabi. Anong orasan? Orek lagbasing-basing manong nami nga napan iti banyo. Dinoktak shower manong nami. Nakalamlami isti danaw, okay lang. Alam na mabang-aranak, tap no mamurmurayanak. Kalpasan na manong nami, talaga yung tuloy kong tinagdigos. Kapan ako nagsukat. Nagidatangak ti danaw manong nami, tagkapayaklatan. Mga anak ton sa jay, kantin iti pisina. Ti anak ko. Tinawag. Nagaling ti cellphone na. Hello? Daddy? Ayan mo, anak. Dito yan, uncle. Ditoyak nga. Imiyan. Di gagawid. Ditoyak ko nga grubot nga mapanagbasa, daddy. Indukot ko ti arwatek. Kinikititings ko. Madama kami nga mangmangan. Kuwartam nga rod. Dumawatak nga umutang akpay lang kinangkel. Pasensya ka, JR. Okay lang, dad. Okay lang, dad. Urat kat adamat da uncle kina auntie, kini Kasin, Aileen. Pasensya ka. Ito no rabi, uno ito no malam, mag-awit ka, ha? Nawan to man ti mauray ko. Sa paig to tagawid din to no malam. Nawan? Dito ka nga gawid. Sa paig to tagawid. To no malam. Sige, daddy. Sige nga ron. Tuloy mo timangan. Sige, bye. Iti opisina manunay mi imasadeg ni Nelson. Pare, langam ti adahang over na. Huwag nga rod. Imbes ko mga guwapo ka. Kumut-kutong ka pa yun. Okay. Narigat pare. Mapadasam lang ko ma. Sus. Kapag saon. Di kaya napadasan. Di mo kaya napadasan kaputan. Magkita na nakakaasi tila nga. Di mo kaya timabalo. Yan dato yung apo. Narigat nga peso ti sagsagabain pare. Ngem. Depende ti panang manage mo ti biyag mo. Ito no malam. Ito no rumor na. Ako igtaman ka di. Taing ka man ipasirpat ka na giti babae tap no. Malipatam ni kura. Si kamad pare. Naman. Kasta't alis to ka pa nakalipat. Tingmat ka min araramidem kat numalpas ti opisina. Ang kadya kampusan to. Kasi anong oras nga makalipat ka? Sa ito no, ada ka dya balayo. Umininom ka. Nila takurat at dati panunot mo. Kasi ano nga makalipat ka? Tulungan ka, pare. Pamasyanak tikas na langam. Saan ka nga paibalod itilitay? Saan ka paibalod itinapalabas? Ni kura kat paset tinapalabasan. Hanggang nga paigawid kang kuana. Ag-move on ka. Ngayon sige panawang kanti kung sa mo ito trabaho. Tapos ubliak mo ito trabaho. Manong naming ka po ti awis ni Nelson. Nalipatak diya karik iti anak ko nga sa pahig di agawid.
Napanggamay manong nemi ti maysa nga resto bar, iminom. O na, agpili ka. Sino kayat mo dito nga table? Iso na lang, dada oras nga panakairawar eh. Kahit na pa lang nga, atot mainom da. Tapos di kasta, isupay di masapulan, di ba isang arabi. Nang ron na kadagiti awan di mangirawar kadakwada. Apay mo, gabot na masansanak dito eh. Dalawar na asawa mo, mangirawar ka pa lang. Haan ti kahit ko sa wan, obserbasyon ko, ngayon sana ka mangirawar. Ano nga ron? Uminom. Kaya nanta ka table mo. Kahit gumod ka na, tulungan na di ka table ko, tapno dumakwartahan na. Tapno matchansing mo. No kayat mo. Ngayon mo saan met. Dagmat ka sa pulan. Dadamat ni misis ko. Sigag ka sa pulam. Iyawid mo di balayo. Tapno saan ka nagkastos pa nga mag-check-in kang kuwana. Diyak kayat. Dalat di mo kayat. Diyak kayat nga nakasukat. Ti asawak. Partner. Awanan ti asawam. Diyak kayat nga sa baling harakupek. Kenagkakentagikway. Nila takura. Ngam kasano. Arakupek mo. Nagiti arwaten na. Unot picture na. Dadyan eh, kosa na adam. Nagor ka, griring sa cellphone ko. Griring aya. Ang vibrate. Ay, Diyos ko, nalipatak. Ti anak ko. Hello, JR? Ayan nyo, Dad. Ururain ka. Awang ka, mat. Isang ngayon, kuntini daw. Mapanag yan, uncle. Anak, pasensya kan. Ibagayo lang yan, no. Agyanak langin sa jay. Sana kang gawawi din dito eh. Mabutbuti nga pangigmay-maysa. Awang kamit. Oray na, tumaya ko. Hanin, Dad? Di tamlatan. Tayo naklayan, uncle. Sa jay akong ngagyan. Kapay. Nalipatag ti karik ti anak ko nga sa pahit tagawid. Sika namin, pare. Di ka mo't pilitin ko man talaga, nagkarika pa rin, paminsan tulaing gawin na kamasapag ka puta. Agurura dyan ako, kunong kumaa. Nabaybayak pa yan anak ko. Isungar dati ko na. Kasla dejilaing nga asawang tinapatagking ka. Napatag ka di pa'y laing? Nakapagpatag pare, natayen. Pasit isunan tinapalabas. La. Di ka muna ag-drive ka. Pare, ayaw ba man Dajay? Dajay? Dajay akin amiyanan. Oin. Nagpia lang, pangipapasak. Di ko. Kikunmot nga minaimbas ko maglaglagip ka. Iti napalabas. Kaya nagsangsangit ka. Tamalagip mo man iti asawa. Dahil iti si biyag ti panunutam. Sige, babalin tayo. Di masadek manong nemi. Insenyas. Di pari Nelson. Nagtugaw iti abay ko. Yes, Pogi. Nagan mo? Liwliwa. Wow. Nasaan nga joy? Liwliwa. Nasaan nga heaven? Gloria. Agorder ka tinuman. Nanan kayo mo inuman? Juice, beer. Kahit ko ti beer. Okay. Agorder ka. Nagan mo, sir? Diego. Nagan ti kontrabida. Diego? Nagan ti kontrabida? Kawin. Nagan ti bida. Pang-aksyon. Hindi, sir. Loka, kontrabida. Diego, naganti bida pang aksyon. Manong nemi nagpakahadan ni Nelson nga gawidan. Pare, di mo na ya. Parang drive mo. Okay, pare. Narandam ngamin ka ni Liwliwa.
masapol ko, tibang liwliwakan niya eh. Dapat lang. Anawa kay nga raw din. Ya? Iti oras mabalimon ng erwar mo. Kapag tarabi una yan. Dapat namin kasi nakat makastarkan dumalit opisina ng tubigat. Di mo una ya. Ang mga mbet no sang itulok mo nga saan ka na makabangon. Inruar ko nga rod manong naming and sangpet ni liwliwa dito'y balay. Ngayon iti sabali nga silid. Ti saan mi nga silid kani di kora tinang ipanakken ko ano. Agdigos kanupay. Sige anak mo. Asim mo blatak ba't nga nagdigos. Idada kami nga padpada ti may isang silid manong nami isunti mo nang imbarakop kaniyak. Nga nang agag kaniyak. Nga nang paragsak kaniyak. Nabayaglay din ko nak manong nami nga Jack nakipagnaig. Nakinaig iti may isang babae. 18 years old lang nililiwa manong nami kaubingan na. Kaganusan na. Kaimasan na. At least manong nami nakarausak. No muna, saan nakasardengan, kaya't nakanupay. Kit ko na, kunak mo paano? Tamayat matibagik, nakakondisyon mo. Aging kano, turog kaming agpadpad. Kabigatan na manunimi na imas palang titurog, diliw-liwa. Na naka-naked. Pinagdatak. Kaya pinatmatmatak. Malagip ko rata ni Cora. Adabasit pagkakaingasan da. Hindi pa nang matmat ko keng kuha na kasala ni Cora ti pagkita keng kuha na. Cora, sweetheart. Cora. Nakariing. Cora. Sarsang na siyak ni Cora. Sika ni Cora. Cora, I miss you, sir. Cora. Sir. I miss you, Cora. Yan siyempre. Napasamak. Alam ni sir. Sino ka? No, Sir. Siya nililiwa. Hingga po nag-itiras to bar. Nyawid nagtitibala yun. Ano oras yan? Ang galing mo, sir. Pinagbiyak mo tinalpasag nga na tayo babaeng kanyak. Sir, excuse me. Pinagdidya CR. Si mo blatak madmano. Nagdigosak maten. Idigdigdigosak. Napansiguro iti kusina. Sir, nakaluto ako. Nakalisto ka. Alisto lang. Noodles mo tiniluto. Adal kita ka noodles. Alisto ng lutuan. Templa nga kape. Sige man. Sige. Nagkapayak man. Mangantan. Noodles lang ha. Sabagay carbohydrates may noodles. Papanaman. Gamit ako na anjay. Resto bar. Damat pagturo kami sa jay. Sa akong lagriing manin no. Tiyempo di oras mi. Napintas ka, liliwa. Ada daw makita tilapsat mo. Pintas mo tigas nga langam. Gawan make up mo. Natural ang pintas. Tapi hindi mo kahit nga panawan na dyan nga trabaho. Ngayon tingor pagtrabaho ak sir. Diyan mo pa nag-college graduate. 18 ko pa lang. Huwag nga rin nakabubing ka. Nabayagan? Hindi kasi nga trabaho. Hindi 17 ko. Hindi nagtatawaro ko high school. Imaya ko dito.
Naging ka nga, Jack kumakayat, hindi yung karot sarbi na, ang trabaho ko sa dyan, no, saan ko nga sa renti. Ada kanyak. Ano nung nga ti kwartam? Di pa po, ko di probinsya. Di mo kahit nagbasa? Napagbasahin ka? Nimit, sir. Abe nga siya. Ang gayam. Balo ka gayam? Diyak ka din na istorya kang ka. Ama na istorya. Muna taon dyan anak mo? Grade 4 na. Nga ba maapay ngawan? Diyak nga rin maasikaso na eh. Pagbasahin nga kayo mo. Ngayon dito ka balay nga yan. Abe nga siya, sir. Di mo kayat? Di sa lutsud, abe nga siya. Kagabot na sikat kayat ko. Abe di kagsapol sa bali. Di ka ti professional nakaskeng ka. Abe nga siya. Kapo nga rin na sikat kayat ko. Nangasagana ka kadi? Sigurado ka kadi nga malipatam? Ti panagsagsagabam, gabo ti asawam, na pimusay. Istoryam nga rugkit ko. Nagrigat mo nga lipatin. Nga mabaybayam tabagi, mabaybayam ti trabaho, mabaybayam pa dyanak. Nagrigat ka makapag-move on. Nga tulungan na kluliwa. Tulungan na. Agyan ka dito balay. Dito ka nga pagpakadaan. Dito ka sangpetan. Panunutak pa, sir. Ang mga makunam lang data. Itata. Ngayon ito makasirpat ka sa bali. Pag nung kumatikas kanyak nga GRO, kontra ka dagiti professional. So nga kas ka rin natin sumrek. Sir, sa mesa, araman nagkapailang mo muna. Tanong maipatag ka, kan mamati at iba't patignag, di mayat. Hanggang saan nga biglaan na kastoy. Hanggang basta agtis desisyon, agdardarusudo sa kunada. Nga kastamat ti advice manong ni Nelson, idi istorya at tinapasama. Gusto dyo ko na, di ka agdardarusudos. Baka makunam lang data, kabuta naparagsak na ka. Ngam no into no baliwam ti panagkita mo, no iwaras mo sa managkita mo sa bali, kaya apay nga diya pa'y laeng, nga may isang GRO ko nang to. Kayat mo ka di nga rutmet, nga dama sa oting di tao. Di ka ito nga bahay, apay pala nga GRO. Paggidanin mo sa rin, tapanunod kang tapusom, pare. Intamanin. Nutoy, restopar. Saan nga isuday diya nga babae, parang yuri team. Diya anak mo, mabaybay amon ni JR. Kung gaya man niya. Iti rumuhara kong tibisina, tinawagak manong name ni JR. Si Mungpat. Kaya mo, dang dito yung dalula, daddy. Isublat ko mat dito kababay ni nga dangkel. Awang ka doon ni Lola, so dito ilain yung tipagyanak. Agawid kan, agawid ang matan. Dito yung latan, tad. Dito yung latan. Dagayim ka nun, sangbat mo nga babae, drabi. Pakaitsumanan tikaduam. Nakamuan, tikaruba. Nakita da. Di rumor kayo tayo bigat. Sige. Orahin na kardita. Ibagam kinilulam, nga ditaak ng mga rabi. Di magasak iti arak ken pulutan manunemi ket dito'y balay iyan ni mama tinagtarusan. Madamang agas assignment anak ko. Kumusta ka anak ko? Kinusukusok ti buok na manong. Kastidad. Mumat lamay bayan ti panagbasam?
Saan ko baybayan ti panagbasak, dad? Ore no na baybay anak. Anak ako na. Saan ko baybayan ti panagbasak? Ore mabaybay anak ko na. Paspasagay na kasama anak. Dad, pamakasagid ka din ay. Kit indiretsok nga ore hang ko mabaybay anti panagbasak, ore mabaybay anak ko na. Pasensya kan. Nilulan, madama pa lagluto. Sige, tuloy mo't panag-assignment mo. Tinakit ni mama. Ma, manok man kada kayo. Bagbanta dito ka nga nagtaros. Yung baga ni JR nga dito ka mangrabi. Nakita niya reta. Makita kasman kita yo. Danggayan takit uminom ha. Napuutam ka din yung minumak. Mo ko na hen nga dito ka nagbartek. Kaya dito lamisaan ka nga mga maturog. Nagawit kami mat lang nga mga. Ano dyan ko na dyan anak mo nga at kanunin sangpit mo nga mabae drabi. Saan ka di ka datat may isang solusyon? Depende ka klase nga babae. Baka yung kapum lang ka nagitagi ko. Ayan di kita sisikarudan. Uno GRO ako nada. Kaya ore man pa GRO kas pagarikan. No kayat na tagbalbaliw. Kaya po ay. Sige man. Tuloy lang tagluto. Tituloy ko may latong minom. Dumngeg ka kada giti pa magbaga. Natangken ti ulom. Ano nga talaga tirantam? Siyempre sumampo lang ti kasukat de di kora. Di mo't aya, isulang ti babae di biyag mo. Nga nakapatpatiglat ta isuna. No saludsod kang nga, napatig ka di pailaeng. Isot kapatgan ko naman. Nga mabaybay ang payente anak mo. Nangit ko na di ang baga ni John. Ni JR. Sang ko baybayan, ti panagbasak, ure mabaybay anak ko na. Anak mo ko ng tikas jay. Isungkar ka nagpadispensara kang kuhana. Basta lang na nagpadispensara ka, sa mo kaya na sulnitan, na kita nagkurang kang kuhana. Timawag man din. Dandani ko magudwa pa yun man. Ngay, kita sara ko, nagsaratan mo din. Nagsara ko mga tangaro din. Nasiyat matadala tayo pukok dito. Kakait ko pa ganan dito. O rin na danton asawam, kano kas pagarigan ta sa kasurutan, ti anak mo ken ti asawam, nga may kadwa. Agan tutuin. Mayat matadakadwa. Naroon na no, danton anak mo. Anak yu iti may kadwang asawam. Ang mga no, mapasamak ti panakasyuman ti apo ko. Sangat amit mama. Yan nga talaga tirantam. No sukatam dedikura. GRO ka diti. Sukat mo? Check lang mo. Sige ma. Kita sar ka nga ro dun. Timangan tayo. Tadi kat adu nga salsalod-sod. Nagawit kami nga agama, manunemi, kadidada kami nito'y balay. Inarakop ko, masinaklot anak ko. Dad, saan ako nang pasaksaklot? Pakil ako. Ngayon kahit kang saklutan. Kahit kong iparik na kang kaanak, nga napatag ka kanya. Saan ka di? Nanilaing, dadi lang mami, tinapatag kang ka. Nasakit kami na eh. Kinurisak mo, Dad. Nasakit man para kanya, tinasapang na ulila. Yung sa anak ba't ngagsangasakin akang kanayon? Hindi yung kadag ito'y. Anat sila binang ori sangit, nakasangit, mapasublik ko mga arod ni mami. Gusto ko na ni uncle. Gusto ko na ni grandma.
Nalalingak pa yung ti sika. Tamawat ko ti kinapudno. Sige. Ikarigadak ti. Makapag-recover. Kasi maturag ka rin anak na. Good night. Good night, Dad. Inawagak manon ni miniliw-liwa. Sinong batan na. Imaringgoten na. Ikaw ang makawatan, sir. Naringgod dito. Apeya? Mabaling ka ting umay ka balay. Kasano ko ma? Umay ka ito at no iruarnak. Hanggang sisyak ti rumwal. Hanggang di mabalin. Kasaritak man ti manager yo. Mabalin? I-text ko kaking ka di number na sir. Urayam lang. Tinawagan. Hello manager. Yes sir. Mabaling nga umay kanyak ni liw-liwa. Kasano nga rati pa nagbayad mo, sir? Ipauit kung doon keng kuwana. Kasano nga makasigurado nagtalay ka kanya. Nasiyata ka sa salita. Kursunatan ka na talaga? Siguro. Hanggang ka sigurado. Sige, sir. Pagustuhan ka. Kahit no talaga nga napindas ka nga customer, mabali mo lang nga basta tawagan ng kan. Oresan ka ng kumaitoy. Sige, tapalubusan. Pinalubusan na nga rood manong name kat no kasano tinapasamak ka di nga rabi kastamat manin tinapasamak manong ngamsang ka nga naginom. Kahit ka nga talaga liliwa. Sir, nagpanunod ko na yung bag. Api nga siya. Ano namin timarikinig kanya? Aman, customer ka lang. Tinak mabalik ng ipatag. Kasi nung ipatag ko, tidak pa dyan ng mga ipatag kanya. Api nga siya. Ito naman naglulukat klase. Pagbasahin ka. Aday mo to na dyan ang trabaho. Ikaragatak ng susuruan ni patay. Amom sa lang siya ti matulungan. Matulungan pa iti bagim. Takayat mo ka di, ngagtalinaid ka, iti kasta nga trabaho. Come on, laliwa. Baka makasarak kang sa bali, jak panggap, sumarak ti sa bali. Kalpasan nga nasarakan ka. Hapi nga nga siyak siya. Dahil ang amin timadi. Hapi nga panunutin ti klase ti trabaho. Isurod nga ipanaw ka dyayan tapno hangkag talinad sa dyay. Pagbalbaliwan ka. Di mo kayat muawatan di kahit kusawin. No ibain mo ti bagim kahit agalanganin ka kabuti kasi dyan ang trabaho, panawam da dyan ang lugar. No narugit ka man, mabugwang kamit, madalosang kamit. Agbaling kamit nga nadalos. No adaywam da dyan ang lugar, adaywam da dyan ang trabaho. Diba? Sige. Panunotek pa'y. Adaywam mo. Agikat kan. Before nga, dumteng ti pa naglulukat di klase. Baganta, isa pulang ka tinapipilas ka trabaho. Kaya't mo, tap numadaywang dahil yung lugar. Kaya't mo, human laingin. Sige, agikatak to yung tubigatin. Basta isa pulang sa baling ang trabaho. Kinagawit ka nito eh. Madi ikasayra na. Madi ano nga tak dito yan kasi lang kung asawan. Ikasayra ka.
Ket sa kanto sarong-karan ket mapasamak ka daw iti kastoy. Haan, apihan. Eh, nasaan ako nga GRO? Api ko mga handa mapasamak ka data. Di ba? Ti kayat mo gadag balbaliwakon. Api katawa ka sir. Hindi ka pasagid no kan. Kanin tandinakmat bayadan. Bayadan ka lata. Apay bayadan na hanak ba ng GRO? O, gaya man niya. Ano sir, binangarod nga, makita mo? Gusto di ko na. Kaya't nakapaggastusan, tapno adda pagparausam. Okay. Ang garodan. Igastusan ka. Nga saan nga adda pagparausam. Tapno, madalusan ka. Agbaling ka ng dalos. Sa kanto, sa unto itultuloy ti mangarap ka. Naging ka may patagnak. Kat makapagnador kanton, ikasar kanton. Hasta nga ron tinapasamak manong nemi kat ko nakanyak ni Nelson. Sigurado ka. Sigurado ang pare ka bata napasamakan. Di kat sa sarong karam no. Sarong karak ako mustaeg. Yung mawan ti mapasamak. Ikasanungat na mailiw ka. Di mga alak sa baling magparosa. Ay, Diego. Ala, sige. Tinasken ita. Maliplipata mo ni Cora. Tinasken, kat agayat ka nito sa bali. Tinasken, sa alaeng nga radya tinapatig. Saan nga napatig kang kat napalabas. Hanggang nga paibalod tinapalabas. Mo ka nila ito ni JR? Saan ko pa inibaga? Ngayon na ibaga ni mami, ni mama, manong name. Ay, kahit mo sawan nga talaga ang pagpabasa ka ti GRO. Dati nga GRO, mama. Awang ka diti kalintagan ti may isang tao nga agbalbaliw, nga madalusan, nga agbaling nga nadalos. Nga babaeng titulong ko. Tulungan nakmet. Nabayagan nga sa anak na panya kamusan to. Kasi lasaan ko nga malagipay ni Cora. Nangaroon makit-kita. Niliw-liwa. Saan ko mati na mabaybayan ti anak ko. Agpakadakmat no ibagak kamaladawa. Naisurok mati ang tiramidan na. Tapos di kasi saan nga gala-alati. Alalala, tinaskin kat makapag-recover ka. Alawan, tinaskin kat nadalus to. Dahil nga babae. Ito makapagturpos kat isunton pa ng asawa. Nagyamanak mamatamawa tandak. Thank you. Ngayon di maamuan ni Manong Arman, Manong Nemi, saan na nga kanunungan. Linong loko na tanga raramidan. Iti ka doon nga babae, api nga na iti nga babae. Manong kaputay patpatag ko. Iti lukod na ti amin. Kahit ko nga dalusan. Kahit siya dadalus to isuna. Ito na itatag ko tinatag ng altar. Ti GRO, ore dati nga GRO, halat nga na dalus, narugit lata. Manong, nadupay dita, ti mas narugrukit. Nadalos mo ti GRO Nadupay dati kwa, tilada. Sige, bahala ka. Ano na ginaganda ko ay Manong Nemi napapangko sa rungkaran niliw-liwa. Nang luna Manong Nemi. Iti Sabado. Kumusta? Kastoy. Ngawan ti maubrak ng Sabado. Sukat gamayak na tagpaspasya. Sino kadwata? Si kakin siya. Doon ka nung iyam amunak kini Jehan. Kahit mga di ngayam amunak, ayam amuka. Karo ba nguna ya? Itapa ya, tapnuli ka sa takit. Alalis to mayasdag na tirik na kanya. Kan mayasdag ko matirik na, tirik na kaya kuha na.
Baam tayo bantay. Dinagas mi manong name ni J.R. Jabalay ken napang kami timura. Dakam te kip-kibi ni damo irikuan pagtentengaan min keniliwliwa. Ket kabayatan nga binimirianda kami. Anak mo ko naman anak. Okay ken ka? Ni titam nga liwliwa? Okay kanyak dan. No okay ken ka. No anyaman di pakaragsakam. No anyaman tinapatig ken ka. Napatig ka di pa'y laing? Sino? Daddy mami ya. Napatig daddy mami. Ngem ni mami ket na tayo. Ang kadi? Ni mami ket partes ti pas, partes ti napalabas. Tiagdama ti napatig. Ket ti masagbayan. Amo ka mawatom to. Maawato kong dad. Nalaing ang anak yo. Awan ti pagtanakan nyo. Basta no anyaman ti pakaragsakan nyo. Paburak dad. Susuportahin kita. Idagraduar rin ti anak ko manong nemit elementarya adamot idin third year college niliwliwa. Idi malukoy ko ni Suna manong naming imbes nga kasera umahin dito balay. Bana ka nakaragsakan ti anak ko manong. Napimpinas man na tan. Tamnaan ni tita dito balay. Ken maramarak maten ti loto na. So nga ti para luto anong name iti bigat. Ken iti rabii. Kita kami agad maanak tumatnon ti restaurant ti opisina. Tas tan tumat ti asa at anak ko. Jaya kantina ti eskwela da. At siyempre kastamat ti kaniya. Liwliwa. Iti eskwela mat ti pakanan na. Sa amto kikita ti malem. Ti rabii. Ket siyempre gabotagdandan na kami. Akas kasilit kami manten. I love you, Liliwa. Amo no apa yung manugutak nga din natin? Gabot ipatpatig ka manten. Kat mamati hakim at patek na. Itilikodan ti amin. Ano tilikodan ti amin? Iti napalabas ko. At anak mo tinapalabas. Di ba saan nga napatig tinapalabas? Napatig ka di palaing? Kanyak tinapalabas? Huwag na, hindi na. No ba napatig latamat kanyak ni kura? Ngem tinapalabas. Saan nga napatig? Isungalipatan mo tinapalabas mo. Tas saan nga na dyan tinapatig? No di ka tagdamakin di masakbayan, di ba? Kanyak saan ka nga dati nga GRO? No di ka sidadamos ka at tinagkikwak. I love you so much, Liwliwa. Sika tinay kari nga may kadwa. Sika may tinay kari nga umunaken maudi. Oh, Jeko. Liwliwa. Aging kama nun nami nagturpusen ni Liwliwa nakastreken ti trabaho. Aging kang enjayak ti pa nagkalay sa amin. Awan pulos ti simupyat kada mama ken kastamat den ken Manong Arman. Gabota para kanakuha akasbet para kaniyak ket awan tinalidem nga nagbalingan na palabas ti asawa. Akaslay sumutlat mo ng asawa. Ket awan mati problema manon nemi ken ni JR agsipud ta. Nasingit ti tunggal may sa kanakuha. Ken uray idi addan talong anak mi manunimi ken Liwliwa. Nagtuloy no kasunod panangipateg ni Liwliwa ka nagitipud no anak na kastamid lata tuloy ang panangipateg na ken ni JR. So awanan tinagbaling nga problema, pas is pas manunimi no mampay na sakit. Nadaanak tinasakit. Nagsagaba ak tinapalabas gaboti pa nakapukaw ko ti first love ko. Ngayon nasa pupakan, ti awan pating ka naragsak. Gabot si mangbay ni Liwliwa, itibiyag ko.
itibiyag mi. Dahito nga rin ti pagkasaritak, manong nemi, kanagyaman ang iti anus mo, kinlaing mo nga nang ibasa, kit sabi ko ma, hadamat ni batik nga adal, liliwa, kan pagsarmingan tibiyag, kadagiti patak nga nagbuya, more power to your program. Tuwing nga rin agyaman nga pagkaya mo, Diego, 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 Diego. Thank you, Diego.